Ayan, hello guys! Good afternoon. So, kakatapos na namin mag-lunch and then, papakita ko sa inyo ngayon kasi actually, dati ko na itong ginagawa pero since 2023 na ngayon, updated. No, updated ito. So, ito yung aking ginagawa sa pagbabudget kung paano ko inaata-atado or sinasapa-separate yung aking mga manok. No? So, pakita ko sa inyo, okay? So, eto siya guys, minsan, bumibili kami kasi mahilig kami sa fried. So, dahil mahal ang manok ngayon guys, no? So, ang manok, ayan, eto ay chicken neck, no? Leeg. So, bumili si Papa ng, sa isang pack, bumili siya ng bali 200 ata yung binili niya. Kasi mura yung manok ngayon. Sa Gaisa, no? May promo sila. So, 8 pieces per pack. So, ayan. So, kami lang naman tatlo. So, 8 pieces. 8 pieces din to. Sorry, wait lang. Medyo madilim at saka ayan yung ni Papa. Si Papa kasi yung nagkatado nito. Merong tawag dito. Wait lang. Meron kaming eto, hindi nawawala na off yung guys, yung flashlight. So, tatlong ganyan. And then, eto yung ginagawa namin guys. Pinapaslice ko na kay Papa yung manok. And then, pinapalagay ko sa eto, ilalagay nila ito sa freezer. It's either kung so, napuputol yung aking vlog guys. Napuputol siya kasi nauubos na yung aking aking memory, So, ayan. Yun lang guys. Yung lang yung gusto kong i-share sa inyo. And salamat sa panonood. And sana may napulot kayo dun sa mga shinare ko sa inyo. And see you in my next video. Bye!